nandito ako sa City Hardware here in Lao. Bibili kami ng generator. Tingnan nyo. This is Houseman. And then, ang salesman mo ay si Joe. Ang pangalan niya ay, he is an American. Joe, hey Joe. Yan, napod sila yung gwapa nga sales girl. Na, areglado sila. Kasi, ang napili namin yung 69 para sa welding, i-welding yung gate doon sa kabilang property. Yung sinabi ko na yung property na nasunog, yun kasing gate ay sinira ko. Gusto yatang pasukin, wala naman ng laman dahil nasunog. Ngayon gusto namin i-repair. Ngayon nakita namin yung isang welding machine na yun, na meron siyang yung insertan ng para sa welding at malakas din ang power. Kaya lang 69,000 yun. Ito, kung generator lang, inisip ng asawa ko, nagpaka-wise para makatipid kami. That is 22,000. 22,900. Pero ang galing ni Joe kasi kinausap niya manager na ka-discount ng 900. That's it. So, medyo mura-mura. Naka-discount kami ng 900. Okay na rin. Pumunta kami dito. Ang sadya lang namin is for the kitchen. Ayos namin na kitchen. Yung pintura kasi kulang. Kaya pumunta kami dito. Pati yung thinner at saka yung mga gamit na para matapos na yung kitchen. Kasi hindi na ako nakapag-video guys. Hindi na ako nakapag-live ng yung daily cooking live natin. Kasi na-busy kami guys sa pag-repair. Kaya just wait lang po at I promise you, talaga, I will do my best na ma-enjoy nyo yung mga cooking ko pagkatapos dito. Ipakita ko sa inyo, ito yung binili namin, 3,800 watts. At ang kanyang brand is Houseman. Ayan o. Dito sa City Hardware, saan ni Kogon? Kogon ba ito? Kogon ba ni Roy? O saan yung address? Ani Kogon or Dampas? Kogon lang. Kogon eh. And then, yun. Binili namin yun. At saka yung mga, ano sa titawagan nito? Hinges? Concealed hinges. Hinges? Okay. Concealed hinges. Para sa, yung closing nung cover nung cabinets. Para makomplete na. And then the paint and the thinner. Ayan. At dito ang suki namin. Every time na may kailangan, City Hardware. Kung hindi dito, doon sa kabila. Matagal na kami naghahanap nung yung pangalan nito. Gagamitin namin para ma-welding yung nasira na gate doon sa nasunog naming property. Ito yung gusto sana namin. Dahil ito ay may saksakan na siya dito. Pero ang price nito is 69,000. Nag-isip ng mabuti ang asawa ko. Sabi niya, meron naman na kaming ganito na welding machine. Kaya, sabi niya, not anymore this one. Kaya hinahanap niya is generator. Yung generator, it's better kasi 22,900. Tapos naka-discount pa ng 900. May heavy duty pa na kasama na ganyan. Pero atry mo na yapin. Tingnan mo. Atry mo na yapin. Isa rin natin doon. Kailangan kayo. Sige na. Suso ko din ang amayo. 12. Yung diya, pwede eh. Areglado ang taga City Hardware. Pag may kailangan kayo sa pagbibuild ng house, just look for this red apron people here in City Hardware. Itong suki namin, areglado. Mga energetic people here. At saka, parang naka-costume ng Chinese New Year, naka-red. Naka-red lahat. Ano? Yan. Check them here. Nag-aabang ako ng mag-sale ang tiles nila para maka-timing sana ng mura-murang tiles. Wala naman pa. Test na nila. Pero tama ang papaangin. Wala pa.
pananglitan na gamit no. Hindi ka man o gamit, mag-ihap og 20 hours. And then change oil. Ah, okay. Si Sir O, buutan, ginstrakan ni. Manual? Meron. Ang gagaling nila at ang babait. Meron pa kasi indicator dito sa kung ilang hours na nagagamit mo. May indicator? Saan? Yung ganun. Para makakita mo Ah, nakikita nandyan. mo siya. Okay, oo. Yung starting siya paggamit mo kaya ilang oras, ilang minuto. Oo. Indicate dito para ma-register mo. Oo. Then every week, hindi pwede, every week, mahantarin mo siya. Oo. Para lahat ng oil mag-circulate, mag-i-stock lang. Oo. Kaya mag-i-stock, sample, i-stock mo. I-running mo siya, pag running sa mo, ayaw i-off niya. I-off lang yung fuel valve para maubos yung gasolina sa carburetor. Kasi, yun na ito, fuel valve lang, sir. Fuel valve? Oo. Doon? Sir, ilalagay ko to sa... Sa box? Sa box? Fuel valve lang sir sa i-off ko dito. Kasi para maubos yung gasolina sa carburetor. Kasi pag napanisan ka ng gasolina, ang gasolina kasi napapanis yan. Ah, ganon? Lalo sa carburetor, magkakaroon ng mga tinga-tinga. Oh, galing. At least naturuan kami guys. Ang bait nila. Ayan si Joe. Naglagay si Joe ng gasolina. Ayun na yan, diesel. Thank you, si Guard. Oh. Guard. Ang gwapo ni Guard. Ha? Confirm mo one. Opo. Hindi ko ano ito. Confirm mo one. 1 year ba siya? Parts and labor? Oo. Mag-change oil. Sa kulong lang muna. Huwag mo muna panda rin. Shuffle nyo muna. Pagka i-change fuel mo, kailangan mainit ang engine, dili. Hindi. Kailangan malamig. Ah, delikado no? Oo. Oh, kailangan daw malamig. Oo. Hindi para sa kino na pagka mag-change mo, kailangan mainit ang makina para... Ah, baliktad naman yan. Oo. 1 year, Mike. 1 year. 1 year, sir. Parts and labor. Ayun. 1 year daw. 1 year. Wow. Gandar na siya. Saan mo tayo na? Mo tayo. Oo. Ayun, ito yung kanya. Ito. Yung hertz niya. Circuit breaker. Breaker niya. 62, 60 hertz. Ah. Ito yung time niya. Ah, oo. Yan yung time outing. Yung paggamit mo. Oo. Yan siya. Diyan mo makikita yung oras na. Ilang minuto na gamit mo. Yung po Ayun. ito yung total. Or kita out siya, pag kita out ka. Ayun. Ilaw. May light pa dyan. Ah, maayos. Para sa gabi makita ka. Very good. Ano naman, dalawa basta kami, isa lang sa kahapon. Isa ala. Ha? Wala, dalawa. Ay, isa lang. Kahit saan ka magsasak, pwede. Isa. Kurang. Yan itong isa. Round. Ah, ground. Isa, 20 na. Oo, 20 na. 20. Okay. I-stack nyo yung kuhan. Yung pal mga pakain. Wala ba? Oo, yan na, para mawala yung kuhan. Sige na sa kapulong. Oo.
i-stock mo siya, Tapos, mag-i-stock mo siya. naman si guard nila dito. Mayroon yung fuel valve, sa pulo mo muna yung oil para umipit yung mga joint niya. Ah, Tapos, ano na po yung fuel valve, sa pulo ng mga dalawang shackle bago mo i-on. Oo. Malamang lang ayun. naman yan sir eh, kahit testingin mo malamang lang naman. Okay. Duplicate pa rin siya, no? Oo. Thank you so much. Ano sa tingan mo, sir? Michael Santos mo. Michael Santos, ikaw doy. Look ma'am, look. Si Luke. Look for Luke. At look for Joe. Okay. Yung oil. Ay, pakinggan mo si sir. Sir, pag maglalagay kayo ng oil, pag mag-gawa kayo ng oil, ito yung drainage ng oil. Ayan, dalawa sa oil. Oo. Ayan, pagka-adjust oil ako. Oo. Meron din dito. Ganon din daw sa kabila. Ganito sir, ang paglalagay ng oil, meron yung indicator dito. Ito yung oil niya, hanggang dyan lang sa may bunganga niya. Ayun. Para hindi ko nakapuro. Hindi lang siya matapon, hindi siya kailangan yung pupunuin yun. Hindi ko pwede itatagin doon. Oo. Hindi pwede, kasi bakit? Hindi siya makaka-bleed sa loob, hindi makaka-bleed ng maayos. Oh, okay. So, kailangan meron siya lugar. Meron siyang space talaga. Allowance ng space. Okay. Sige. Sir, may pakisama dito sir. Oh. About sa Okay. warranty. Sa warranty. Ay, yung... Ante, Over. Wait. Jod. Wala ko Jod. Bilang mo na Jod. Si ma'am. oh. Superman, aquari, ma'am. Okay. Uy, nahulog. Bigay mo kay ma'am yan. YouTube ko. Live ko, no? Sige. Sir, copy ninyo. Sige, thank you ma'am. Ang babait nyo. Sige, babalik kami. Sige. Okay. Salamat, Joe! Dumaan lang kami sa supermarket para dito, guys. And then, para sa urgent needs na Lucky Me. And then, yung lulutuin ko na Chinese pork ribs. At saka, meron din ito. Yung nori natin. And then, yung para sa aking carbonara. Yan, bacon. Ito na naman ako sa supermarket. Always supermarket. Ang gulo. Ay, nako. Napaka-hectic ang schedule talaga. Umuwi ako, nagluluto ako ng sinigang. Ngayon, dito ay may minarinate. Ayun, hindi ko na alam ang pupuntahan ko. Ayan, may minarinate at na ako na pang anong pangalan nito? Gagawa ako ng humba mamayang gabi for tomorrow. Advance na kasi ako pag nagluto. Kaya ayan, kasi hectic talaga. Ayan, magmerienda tayo guys. Tingnan niyo ang oras. It's 2:25. Hindi pa kami nagtanghalian. Kaya magmerienda na lang muna tayo ng Goldilocks guys. Buti na lang at may dala kaming Goldilocks. Yan na lang ang pantawid gutom namin. Ayan, balikan natin dun sa City Hardware guys. Kasi yung pinakagulong, hindi nila sinama. Ewan ko kung talagang ganun talaga na kapag binili mo yung isang unit ng model ng generator na yan ay talagang hindi kasama yung mga gulong, ay siguro baka ibang bayad, baka ganon. Gusto lang namin ng clarification kasi hindi klaro eh. Ayan, punta natin sa City Hardware guys. At isa pa, hindi sana kami pupuntang personal doon sa store ngayon kung makontak. Lahat po ng contact numbers nila na nakalagay sa online. Dahil nag-online ako para makita ang mga contact numbers nila, kinontak ko po, trinay ko po na tawagan. Wala pong, hindi po makontak. Yung napuputol yung linya pagka tinatawagan mo. I don't know why. Kailangan sana sa mga big businesses na ganyan, business establishments na yan, ay dapat may contact numbers. Meron man at hindi naman nako contact. Ano ba yon? Ha? Nako, ang hirap ng ganitong Alam nyo, sa tulad namin na busy, ang daming ginagawa, hindi pwede itong pabalik-balikin kami. Lagi na lang ganito. Bakit ganun? Ay nako, naasawahan siguro yung pagbili namin kagabi ng bumili kasi kami ng kagabi sa Goldilocks ICM. Bumili kami ng matagal ko na kasing para ako naglilihi na sabi ko gusto kong kumain ng egg pie nila kasi di ba masarap ang Goldilocks na egg pie. Kaya pumunta kami
Tapos, porket nandun na kami sa Goldilocks, nakapili ang asawa ko ng polvoron, yung classic, dahil gusto rin daw niyang kumain nun. Tapos, yung tasty bread nila, kinuha ko, and then pinakwenta. Tapos nung nakwenta, pinabitbit sa akin ang isang nakarap na brown na bag. Hindi ko na na-check kung nandun ang egg pie. Pagdating namin sa bahay, wala yung egg pie. Yun ang main purpose. Kaya balik na naman kami sa Goldilocks. My God. Yun ang question ko kagabi. Kasi iniabot sa akin yung brown bag na wala yung egg pie. Basta binitbit ko na kasi hindi ko naman ang pangalan nito, parang sa isip ko kompleto na yun kasi malaki-laki eh. Meron kasing sliced bread na yun ang naging dahilan kung bakit naging bulky yung bag. Kaya bumalik na naman kami. Yung gasolina, yung effort, yung panahon mo, pabalik-balik, unfair. Katulad nito ngayon, ewan ko kung talagang kasama ba ang gulong o hindi dito sa generator. Tingnan natin guys, check natin.